Hello, may stress aksi ka, perme, apo. Mabusbui, si takik apa masapon nga pos mo, di video call ta. Nyalakit din. Nga di tulpo. Di tulpo ka ma, apo. Kasi ka lang nga ya. Pirme, apo. Agrup pa ako nga burangan. Di ka amon, no niya ti isangon niya rupak nga isangon ka dagiti tattaw. Nagatog message kanya. Pasensya kasi tinaaramid ko siyempre nasakit nga rin ti wanak iti usto nga panunod ko iso nga impose ko di ay. Actually, ang ko na plano nga impose di ay. Amok mat nga maibabain ti pamilya tayo, tamamuan ti buong Pilipinas. Nabuya mo lang din post mo, ay na, po. Agburburk darak si ka. Ano maawatan ta ano nangyari kanya? Ano mga maawatan tawan ni naramid ko? Nung baliktad naman yung sitwasyon ngayon, nung siya kamat nakaaramid nga ti kasi nung siya kamat nga tinagbabae, tapos aday na nakak, natirik naman. Gamno di nak mapakawan, ibagbaking ka, i-delete mo maamay na gita video ngayon pobos mo. Mabalin ka may darum di takot. Katungtungan ka na saya at madem. And bagak man dahil ta kanyang bakit nga iso nga madigpeng nga agawid, iso nga ron nga nag-alat at tartarakan na mga animalis ko mata, iso ti maging negosyon tanto. Ang urno nga klangmat ni Basit. Nung makaurno nga, kung kak-stable to lagi tartarakan tayo, adi agawid ako, di ba, dahil ti plano. Nga nga, inaramid mo tatan. Nag-aramid ka ti problema ta. Imbis nga mayak ta ko ma. Basit lang nga panahon, basit lang nga panag-urnungan, bakat agawid ako na makadwak na kayo, maibantay ko na ita anak mo. Anak ta. Makamu kabiyag mo, umyang kadtabruda na po, bagaking agawid ka, ta maurnos to'y pamilya, madim kayat. Makamu ka, baka ka damo siguro ditan a. So madim mo kayat nga makiinayos kanyamin. Apa iti panag-abroad ko na, nalalakala iti. Sakripisyo ti abroad adi, no kahit kung agawid ng panunod na iti future tayo nga pamilya, kasi lang mat di ada di panunod ko bakit. Yung apay mat nga kasla ti inaramid mo. Awan na ti panunutak no nga da kayo, inaldaw bakit? Inaldaw dahil ta. Tapay, di na launay mapakawanan na ya. Pakpakawanan mo, kuna mga hangkong ulitin nun. Itid ko, Joe Ben, kanyada. Nilakit din. Basol ko pa yung maaya mo. Kaya napasamak garo doon, niya kasta angay. Amon ba? Amon ba ti sitwasyon ko to'y? Trabaho, balay, kasi lang. Di puno sa nakarumrumuan. Anak mamangmangan ti restaurant, ako na itipid ko, di ipangan ko di restaurant, at itipid ko, na maipawit ko kada kayo. Di ti usto. Ang kung gatangan, ti kayat kung gatangan, tapno lang ada maipawit ko para kanyayo. Ang tipidak dito. Di kinaadol si rumuang alingat ko. Nga saan ti kinaadol ti lingat nga rumuang kanyak. Isumati ka na basit ti main inom ko nga danong. Tapatay danong dito'y magatang. So tipid mo talaga, tipidak para kanyayo. Hanak nga pabasulan, tembagaking ka agawid ka tan na kon makibtor na gawid ka kaday. Haan mo't.
naman gamin bakit no apay nga ka nakaibtor ti marikrik na. Sige nan bayan na po. Ngaryutak talaga king ka makamuka. Biyag mo yung stress ako na king ka. Makamuka. Bye. I-block nak mo, i-block nak kung bibiyang ko. Pero hindi puntut ko bakit? Pero may sakit na ito eh. Pero may sakit na ito eh. Sakit eh. Maraming mo kanya ang bagas. Apay naggaming nga maituran na itarik na. Apay gaming nga pinanunod gaming. Grabe. Awang bibiyang ko. No alam jay putot mo alaam. Jay an animal alam amay nawan bibiyang ko. Basta jay driver kulad tada jay Nakapatanga, di driver as sweet lover.